Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ano yan? Ano yan? Tudyok ba yan? Sino bang nagturo sa inyo yan? Wag po niyo po usuhin yan kasi pang-adik po yan. Paliwanag naman ni Dumagoso. Wala naman. Don't panic, is organic. Sana all ligtas. Lenny Burger! Lenny! Burger! Burger! Dito po nagsasandok tayo ng Lenny Lugaw na special, saka po mga pandesal. Ayan po, pinangalanan po ng staff namin yung pinapamigay namin.